Hi guys! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng sarili nyong YouTube channel. Welcome to my channel. Please subscribe and click the notification bell. First of all, dapat gumawa ka ng account sa Google. On my case, gumawa ako ng account dito sa Gmail. Yan. Gumawa muna ako ng account sa Gmail. And pag may account ka na sa Gmail, yon, pwede ka na rin gumawa ng YouTube account. Click nyo yung icon, tapos create a channel. Yan. Click nyo create a channel. Get started. Yan, pinili ko to. Tapos lalagay mo lang kung anong gusto mo maging channel name mo. Ito, dahil ito ay meron na talaga akong channel. Ito na lang ang gagawin ko sa tutorial purposes. Sample tutorial videos. Kasi test video lang naman to. Create. Yan, nag-create na siya. Yan, kailangan natin palitan yung thumbnail. Hanap tayo ng picture yun. Meron na akong naka-ready na i-upload na thumbnail dito. Yan. Yung itsura niyan. Tapos yung description, lagay natin kung ano yung nagdi-describe sa ating channel. So, nilalagay ko lang yung description niya. This channel aims to give tutorials, song cover, reaction videos, para may idea yung mga viewers nyo kung ano yung mga content na gagawin nyo or posibleng gawin pa sa susunod na mga uploads nyo. Yan, saka na lang to pwedeng, saka mo lang ilagay yung website, pati yung mga FB, Twitter at mga Instagram links. Follow na lang yan. Pwede mo naman yan ilagay anytime. Then ngayon, customize natin yung ating YouTube channel. Palitan natin itong channel art. Ito yung makikita mo parang pinaka-background sa likod. Yan. Nag-download na rin ako at meron itong specific size. Mamaya ilalagay ko sa description yung specific size ng channel art. Yan. Kung gusto mo na i-crop or ibahin pa yung i-drag yung orientation, pwede naman. Yan. Yan ang pinaka channel art niya. Yan, since kagagawa pa lang itong ating channel, wala pa siyang laman. Punta tayo sa YouTube Studio. Yan ang dashboard. Wala pang laman. Videos, wala pa tayong na-upload. Since bago pa lang, wala pa ding playlist. Analytics. So, mamaya, pakikita ko yung actual channel ko. Pakikita ko yung mga uploads ko doon. Yung analytics. Tapos yan, ito tayo sa settings. Baguhin natin yung so default unit, pipiliin ko dito Philippine Peso. Sa channel, ilalagay ko yung keywords. Ito yung keywords, ito yung mga parang tags or magdi-describe kung ano yung channel nyo. Yan, tutorial, DIY life hacks, yan, ko. Para pag nag-search si Google ng mga related topics tungkol sa, kung may particular person na magsa-search, naka-index yung channel mo sa mga keywords na ito na nagdi-describe sa channel mo. Yan, tutorial. Part 2 ng SEO ng channel mo, actually. Then choose kung saan country naka-base yung channel mo. Anong country? Philippines. Sa advanced settings yan, may option ka kung ang i-upload mo ba content ay for kids
or hindi, or gusto mo mamili ka muna. Pero ako, pinili ko it's not for kids. Yan. May option din dito kung gusto mo i-delete na yung channel mo. Yan ang gagawin ko mamaya. Dahil tutorial purposes lang naman to. Tapos sa branding, pwede mo ilagay yung subscribe button. Ito yung lumalabas sa video pag last part. Parang laging nakikita sa lower right side na may nakalagay doon na subscribe. Yan. Gusto mo entire video. Pinili ko entire video para masulit. Yan, sa analytics, wala pa namang laman. Ayan. Part sa community, kung sino yung gusto mong bigyan ng access, kung sino yung YouTube channel na bigyan mo ng access sa at mag-manage sa channel mo. Makikita mo din doon kung sino yung mga pwedeng i-block mo, i-ban. Yan. Ngayon naman, mag-upload na tayo ng video. Disclaimer lang ha, cellphone lang ginamit ko pang edit sa content na ito, kaya nahirapan ako makita yung ibang mga words na nasa video. Ito na lang, ito kasi ang nakita ko na eh. Ito yung title. Ito yung title ng video mo. Ito naman ang description. And actually, since kagagawa pa lang ng YouTube channel na to, hindi pa tayo pwede maglagay ng customized thumbnail kasi hindi ko pa binerify itong channel na to sa aking cellphone. Kaya kung ano lang yung nakikita dito ng mga default na pwedeng piliin, yun na lang pipiliin natin. Pero pwede ka talaga mag-customize ng thumbnail pag na-verified na yung YouTube channel mo. Ito, playlist. Gagawa tayo ng playlist. Mamaya pakikita ko sa inyo kung anong silbi ng playlist. Parang ito yung magkakategorize ng mga pare-parehong video sa channel mo. Ito, tutorial video. Lalagay ko siya sa tutorial videos. Is it for kids? No, it's not for kids. Yan, lagyan natin ng end screen. Ito yung makikita sa last portion ng video mo. May nakalagay na subscribe, tapos playlist. Importante yan. Actually, maraming mga YouTubers, hindi nakakalimutan na lagyan ng ganyang feature yung mga video sila ng end screen, yung subscribe, tapos playlist. Kasi actually, majority ng mga views ko sa videos ko, nanggagaling din dito sa end screen na yan. Pwede na natin i-publish kung private, unlisted, public. Ang ginagawa ko, pag hindi ko pa naman balak i-publish totally yung videos ko, para lang nakasave na siya dito sa channel ko, ina-upload ko lang siya as private or unlisted. Tapos kung kailangan ko na lang gusto siya i-publish, saka na lang. Yan. Public, yan. Pwede na siya natin i-share, yan. Copy link, or pwede rin natin siyang i-share sa Facebook, diretso na yan. Yan, pwede natin siyang i-post sa ating FB page. Pero hindi ko na i-post kasi tutorial purposes lang naman to. Ngayon, 2 beses ko na-upload yung video na to kasi nung una, nag-hang siya. 2 beses siya nag-upload. Kaya, yun, pinakikita, ito yung mga uploaded videos ko sa aking channel. Yan, 2 na siya kasi naghang nung una, hindi siya nag-refresh agad. Kaya na-re-upload ko. Diyan makikita mo siya, pwede mo siyang i-delete. Pag pinik mo yung, chinek mo yung particular video, pwede mo siyang
i-edit, makita mo yung analytics, pwede mo i-download, pwede mo i-delete. Yan, delete natin. Pwede mo rin gawing private. Wala pa namang views kaya wala pa. Wala pang analytics kasi mismo ako yung in-upload ko, hindi ko pinanood eh. Ngayon naman pupunta tayo sa sarili kong YouTube channel. Pakikita ko yung actual na laman. Yan. Sa YouTube Studio. Ito yung dashboard ko. Makikita mo meron akong 252 subscribers. Makikita mo sa videos. Ito yung mga videos ko na naka-upload. Yung iba naka-private pa, naka-unlisted kasi hindi ko siya pinapublish. Yan, makikita mo yung mga playlist na ginawa ko. Kung ano yung category ng bawat videos. May reaction video, may challenge, may hype, may helpful tips, may songs. Depende sa uploaded video ko, doon ko ilalagay siya sa ayon sa category niya sa playlist. Yan, sa analytics naman, ito makikita mo, ito yung activities ng channel ko for the last 28 days. Sa last 48 days, makikita mo naman dito yung activities ng top 3 videos na nagge-generate ng views. Pag sa lifetime, ayan, meron pa lang siyang total na 223 hours. Ginawa ko to June, itong channel na to. 20 yung uploaded videos ko. Ito yung pinaka highest performing video ko, yung reaction video kay Man Who Did Nothing for 2 hours. Dashboard. Tayo sa dashboard. Sa monetization, ayan, malayo pa tayo. Lumalabas 196 public watch hours pa. Ang kailangan 4,000. Tapos 1,000 subscribers. Kaya please click naman kayo manood naman kayo ng channel ko. Ito makikita dito yung mga audio library, yung mga free music na pwede nating gamitin na walang copyright. Pwede tayong mamili ng iba't ibang mood. Pwede rin tayong mamili ng iba't ibang genre. At libre yan. Kasi yung ibang audios na gagamitin natin basta-basta lang, minsan mako-copyright ka pa or magkakaroon pa ng claim yung original owner. Ito, libre siya. Pwede mo siyang gamitin as long as you want. Ito, comments. Ito yung mga comments sa mga uploaded videos ko sa channel. Lagyan ko yun ng parang filter. Pag mga spam, kailangan muna ng consent ko kung ipapublish ko or hindi. Yan, yung mismong channel ko. Bale, gusto ko lang magbigay ng reaction. Yan, subscription. Makikita dito yung mga channel na nakasubscribe ako. Piling-pili lang talaga yung mga nakasubscribe na channel ako. Like videos. Ito naman yung mga nilike ko. History, yung mga nilike kong videos. Salamat sa panonood. Please subscribe to my channel and watch my videos. Salamat. Thank you.